Hello, good evening po. Nurse Kaloy po. Bumabati sa inyo ng magandang umaga tanghali o gabi. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. 30 plus years po naging nurse sa California, Hawaii at saka sa Saudi Arabia. Gagawa pa tayo ng isang reaction video dun po sa session na ginawa sa Cebu as presided by Governor Gwen Garcia. I think we're invited uh, were people from or representative from IATF, at saka si Secretary Duque, nakita ko pa yung kanyang muka sa video. At ang kanilang pinag-usapan, of course, alam na po ng karamihan na pinaglalaban ho ni Dr. I mean, Governor Garcia ang kanyang constituents sa Cebu about swab test, about quarantine. Alam na po lahat niyan. Mahal na mahal po ni Governor Garcia ang kanyang kapwa taga Cebu uh, ang tumatak sa aking isipan sa pinagdudiskusyonan nilang yon sa Cebu sa kanilang session ay yung sinabi ni Governor Garcia policies are great but needs to be translated into actual reality bakit po? kasi po mismo nang sa bibig ko ni Governor Garcia na may na-interview siya mga OFW na ito pala mga OFW ay naka-quarantine sa isang hotel pero hindi sila na monitor Ibig sabihin, yung mga OFW na nasa isang room, nakikipag salamuha sila sa isang kwarto ng mga OFWs Kinanong ni Governor Garcia kung paano nila na monitor yung mga, mga, mga ROF o mga OFWs na gano'n through CCTV lang daw tsaka megaphone. Hindi raw sila makalapit dahil siyempre social distancing. Tama po yun. Pero, hindi ang tama ron yung dapat may nimo-monitor nila, niro nila, hindi yung CCTV lang. Kasi po, ganito nangyari naman sa akin. Ang hotels, quarantine, accredited daw sa DOH, ay palpak. Paano nila magiging, mabigyan ng accreditation ng isang hotel katulad ng aking hotel na napatuluyan nung June 5 dumating ako from Hawaii? Walang pagkain, walang almusal na sinabi nila sa aking booking. Meron akong free breakfast. Walang telepono sa kwarto. At yung mga actual bed, malayo-malayo sa ads nila, commercial nila or whatnot ang masama pa isang vlogger, ipinopromote may itong red door sa EDSA Pasay. Huwag po kayong magpa-check-in o mag-check-in din sa hotel na yun, o mag-booking kung kayo man ay galing sa ibang bansa. Never po. Talo kayo. It's a suicide. Karagdagan po. Ang hotel, dahil wala silang pagkain, walang telepono sa room, you need to come down. Bababa kayo sa information to order something. At dahil wala rin siya ng restaurant, umuordero kami ng tao sa labas. Doon sa red doors niya, merong restaurant sa ibaba ng building. At doon ako umuordero ng pagkain kasi mabilis. Pero ang sistema, umaakyat yung taga restaurant na yon sa taas kakatok sa aking pinto. Is that allowed? Reminder, itong mga taon to were not vaccinated. Yung mga staff were not vaccinated. They were not tested negative or whatnot for swab test. What if yung mga ROF o yung mga OFW ay may positive sa kanila dahil wala, no one has been tested yet. So, ang mangyayari, yung mga staff, uuwi sa kanilang bahay, pamilya. Doon na magkakahawaan. Yun ang ibig sabihin ni Dr. Uh, Governor Garcia na mas maigi pa yung home quarantine na pinaiiral niya sa Cebu kaysa din sa mga hotel quarantine na sinasabi ng IATF na safe. Which is totally wrong. Unang-una, bakit nila ina-accredit yung ganong hotels? Walang rest, walang pagkain, walaman lang tubig, walang telepono. Tapos yung mga staff, short staff, pumapasok sila kung saan saan, pinapapasok nila ang mga tao from labas. At isa pa to, take note, may mga seafarers akong kasama sa si hotel na yon. Ang sabi po nila, kasi nagtinanong ko, bakit nakakalabas kayo? Ang alam mo, sagot po nila, kasi nag na lang sila ng sakay sa barko. Big question mark. Dapat tanungin ni Sekdo Duque yan, nung hotel na yun. They should not be allowed kasi quarantine hotel ho yan. Pero pinapayagan nila yung mga seafarers magsimba, bumili sa restaurant, bumili kung ano-ano at babalik sa hotel. That's not safe at all. You know ang ibig sabihin ni Governor D, Governor Gwendolyn Garcia. I'm sorry go Dahil hindi safe ang mga quarantine hotel na Mas safe pa 'yung home quarantine na pinaiiral na gustong i-implement ni Governor Garcia sa mga taga-Sibuano. Less gastos at kasama pa nila kanilang mga pamilya ang na, natatandaan ko napaka gandang sinabi ni Governor Garcia ay yung ang policy ng IATF ng DOH are great pero kailangan i-translate nila ito into actual reality katulad ng pag-approve approve nila ng mga quarantine tool na palpak asan ka na Dr. Secretary Duque puntahan mo yung mga hotel na aking binabanggit investigan nyo at saka yung vlogger investigan nyo Ed sa Pasay Red Doors Hotel 525 puntahan nyo yon. kaya yung sinasabi ni Governor Garcia let's put it into actual reality katulad ho ng sinabi ni Secretary Roque there's a possibility na alisin daw ang quarantine ha? is that a joke? face shield nga, hindi nyo maalis-alis quarantine pa in fairness to you Secretary Roque I would believe na mawawala na yung quarantine na yan pag, take note wala ng pandemic saka nyo lang alisin yan pero as of today as of now, ngayong present time alisin nyo muna yung face shield, kasi tayo na lang ang gumagamit ng face shield tapos quarantine pa, alisin nyo. Let's do it with actual reality. Huwag ko tayo magbibitaw ng salita na hindi naman natin kayang gawin. Katulad ng mga quarantine hotel na yan. Yun lang po. At maraming salamat. Please subscribe. Nurse Kaloy. Salamat po sa inyo.